Hi guys! Welcome back sa aking channel. Kung bago ka pa rin sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at-hits mo na rin ang notification button para updated ka sa aking mga video. Hi guys, welcome back sa aking channel. Ngayon kasing umaga, medyo boring na rin kasi sa loob na walang makalabas-labas dahil nga sa pandemic. Ngayon, tumambay muna kami dito sa tabi. Ayan na guys, pag matapos to dito, yung ginagawa nila dahil nga lagyan ng dike ata to para pag darating man yung mga malalakas na mga baha, hindi gaanong pupunta sa amin sa Barangay Ulandes. Yan, paglalalim na kasi yan babaw na kasi guys dahil sa mga dumaang mga bagyo, bumaha yun, naipon yung putik dyan sa ilog na yan, kaya pag may tubig na talaga tumataas, yun, umaapaw na kagad sa ilog. Yan, dito kami nagja-jogging guys sa Marikina River. Yan, medyo dito banda kasi medyo maliit-liit lang, yung konti lang yung tao dito, kaya dito lang kami. Guys, dito lang kami tumambay kasi wala ganong tao dito kasi hirap namin, mga bata kasi kami na dito kami. Hirap kasi pag nandun kayo sa banda dun sa may bandang riverbank kasi medyo marami ng tao dun may kasama kasi kami mga bata, kaya dito lang kami. Maraming tao kaya dito lang kami. Na maraming hindi natin alam kung saan sila nanggaling, kaya dito lang kami sa tabing ilog kasi may kasama kasi akong mga bata Itong panganay ko kasama ko kasi pinarawan ko na rin, medyo matamlay na rin yung balat hindi na nakalabas. Tapos yung bunso namin okay naman kasi hindi naman gaano maraming tao dito, kaunti lang naman, kaya mas okay. Ngayon guys, dito kasi sa ilog na to maraming kangkong na mga tumubo. Marami ding kumukuha dito para ititinda dyan sa talipapa. Yun, okay naman, may napagkuhanan na sila ng hanap buhay nila kahit papaano. Ngayon na mahirap ang buhay, yan, kahit papaano may makuha na ng hanap buhay. Wala ganang tao guys, kami lang po dito. Kasi hirap na magpagsalamuha sa maraming tao. Yan si ate, miss na miss niya talagang lumabas kasi halos mahigit na isang taon na nasa bahay lang, sa loob lang talaga siya. Kasi bihira na lang. Kaya ngayon may pagkakataon din. Buti nga umaraw kasi kanina makulimlim Ayan, yung iba dito lang din nakaupo yung iba. Ayan. Yan lang sa tabi-tabi. Guys, punta kami dun banda dun guys. Wala pa namang ganong tao dun banda. Medyo punta lang kami sa may hanging bridge. Yan, dito. Madalas kasi ito masarap dito mag-exercise kasi wala din tao dito. Medyo iwas din pag kung maraming tao, iwas na lang din. Mag-exercise na lang din tayo kanti para yung dugo natin na wala na, hindi na nakapag-exercise dito, makapag-exercise tayo kaunti. Sigla-sigla yung katawan natin kasi ilang taon na rin guys nakatambay sa bahay na lang kami. Yan dun banda sa dulo guys, yun. Yan pong ila namin. Pinaarawan po namin yan kasi hindi na po naarawan. Hi! Hi po! Hi guys! Grabe naman ito kung Ayan na guys, balik na kami doon. Punta na kami doon sa kabilang bahay kasi doon kami nagkain ngayon. Medyo masarap at ang handaan doon nila, pang-almusal. Ayan na guys, tapos namin nagpaaraw. Pumunta muna kami dito sa kabilang bahay kasi may pagkain sila. Yan, nakahanda rin yung mga pagkain guys, kaya ready to eat na tayo. Samahan nyo kaming kumain sa aming masarap na pagkain ngayong umaga guys.
Yan. Okay, magsihandaan na ang lahat para sa pagsalakay. Salakayin na natin ang ating pancit canton at saka itlog at saka hotdog. Okay guys, magbibilang tayo ng 1, 2, 3, ata! Lalaro ka na to. Nasi siya pa dapat nga mauna kay kasi siya aalis. Nabuang ka ba lang niya? Oo, kailan o? Pagbibihan niya ang asang Ma! Naman o, nagtatali ko Kaya ko sa kuya. Kuya, itali ko na. Ako! Gugol yung pinag-inis. Ma, ito mo tinanggal ate ah! Sino mabusog? Ano? Kasal-isal sa mukha. Bakit? Ikaw! Dito ka sa gitna. Magpagitna ka sa kanila ha. Tahimik na. Nita gitna! Nita gitna! Nita gitna! Away mo si Ina. Ano ka ba kasi ng isa pang Ina para pantay? Isa-isa lang kasi. Mga bebe, mag-anak tayo ng sitsin. Kaya mo bebe, bukas din magawa tayo mga bebe. Kasi takal-takal nito, gumawa eh. Ate, move on na. Birthday pa naman ni Oreo. Nagsali mo ka nung birthday ka kay Oreo. Kakasya na si Oreo. Bibilan kami Mimi ng balon tsaka sombrero na pang birthday. Si Oreo pa lang yun. May pagkakas. Tapos hanggang sa July. Sa tita pala. Tapos hanggang sa ano ni Princess at saka ni Ella sa Malo. Upad ka? Upad ka sa riverbank. Upad ka? Ay, nakayo. Siguro ganyan. Wala na. Wala. Isa sa natin yung pagbili ng cake. Saan may lalagay yung cake? Ano ba? Dito. Nagpapuputay mo yung sa kaya nga. Mga ano, mga... Ano mapipili natin doon? May pipili bang lulutuin? Oo, spaghetti. So, Ay, di, maakan na lang tayo. di ba? Dapat na, di ba? Parang dala mo na namin dito yung cake. Kaya nga. Kaya Ate! ay, why na dito ka kasi. Mga tingwa kay Ate. Oo nga. Bakit di pa naman tayo tapos ah? Tingin kanin. Mga isang oras lang. Huwag mo edit yun ha. Yung, Lahat ng nangyayari. ano ba yun? Pero nakita ko paano kayo mag-away. Mag-argument. Pag-argue. Yung dalawang magkapatid. Dapat kasi dito si Nini eh. Ah, Sure ka ba, girl? ayaw po ng kanin. Yan. Wala, wala ang kanin si Nini! Wala, kutsara mo. Bigot-bigot ko. Bawal dahil. Distansya na tayo lang. Wala kayo gagala. Nari naman siya. Ano ang kanin eh? Talaga naman oh, diet. Niyay mo mag-ara. Oh my guys, ang haba guys. Ang haba guys. Ang haba guys. Sobrang sarap na kami sa bahay. Hindi yung wala na hari mo. Sila, kinain mo ba yung luto ni Mama noon? Yung bulalo? Bibilang. Naiiyak pa kasi Buiboy pumunta doon. Bakit? Ba't di mo kinain? Sarap na no. Ang tagal yung Bibi umuwi. Gutom na Ako ako. hindi ko. Hindi ka tinatawag kay Buiboy. Ha? Hindi ka Tsaka? tinatawag kay Buiboy. Dito nga. Kapagod na kami yung dumating sa Kinain mo. Mama! Umuwi mo siya agad. Tapos siya nagkapitaw. Sino? Baka nag-arm ako. Nagpunta sa gym. Wala na kanin, kinain ko, kay gutom na ko, ang sudan ko sabaw. Wala laman, puro sabaw kasi pati yung dala niya sabaw na lang. Ay, kinain na pala nila, Ning. Sabi ko nga kain, sabi hindi ko man. Ay mo sa sila dahil. 150 lang daw kilo nun. Saan? Doon sa Pioneer. Pioneer. Sabi ko nga sa inyo, ang freezer ng amo ko, puro ng bulalo. Sabi nga katulong din na. Hindi ka nabubulalo doon. Bulalo nga. Noy, hayaan mo na siya, Noy. Kumain ka na Sabi sa'yo. ng mag-out ka na. Hindi sa munti. Hindi, ka depende sa guard. Mayroong hindi. Kung may iba kasi na hospital. Ganyan kasi, kadalasan ng subdivision ganyan, chine-check. Kasi utos ng mga amo yan. Basta, pero pag may gate pass ka na galing sa amo, Hindi na nila pakialaman yun. kasi tingnan na lang yung gate pass eh. Hindi, ang alam ko, pag nakikita pa siya galing sa akin, tuloy-tuloy ka na. Wala siya dito. Wala. Hindi. Dito, dito. Tapos dito.
Saba ka dito. Dapat gulo mo. Hindi pa ako lang. Uupo ako, liwanag. Fresh. Ano, epekto nun? Ano ba? Fresh. Ning! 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 Dahil puti na parang ni mo bakta. Pati ka natakpan ka na niya na. Nak, hayaan mo siya. Huwag mo siya pakialaman sa ginagawa niya. Hindi ka rin dapat niya pakialaman. Alam mo sa Ella no? Madalas ko sa mga bigyan sa mga lalaki ng kamay. Ano dito? Ano yung mga asawa ng mga sundalo? Ano ka pa lang long dati. Picture ko. Yung mga tapos meron nadako. Dalawa silang tatlo sila. Tapos bili pa ng surprise, hindi ko na talaga kaya. Nag-usap lang kami saglit ha. Yung burger niya nakapamapad-lapad ang pati, ubos na. Samantalang yung akin, nasuka ako ha. Yung dyan sa labas. Masarap din. Uy, masarap. Tsaka hindi siya, yung sauce nila, sabi niya, grilled pala siya yung pati nila. Yun na Hindi siya fried. Kaya masarap talaga siya. Nasa yung parang sa hamburger. May malambot na, basa-basa ang pati. Hindi Tapos siya dry. iba yung sauce. Tapos naka-aluminum foil pa siya. Kaya kapag lalo pag bago gusto mo pagkagato, gatulo-tulo yung ano. Iba yung sauce nila. Tapos may Try paka. na. Okay, yan na po yung pinagdaanan ng mga gutom ngayong umaga guys. Simot. Ayan, yung hotdog. Isa na lang natira. Yung itlog. Medyo masarap yung itlog na pagkaluto kasi konti na lang po yung natira. Konti na lang, may yung sabaw na. Ayan, yung pancit canton. Masarap din, okay? Ayan. Okay ka. Huwag ka nang mahiya. Ipakita mo na yung pagmuya mo. Kita na yung love of you. Oh. Ayan. Jamil. Nakati na Jamil. Yan guys, konti na lang. Kunting oras na po at matatapos na po tong bakbakan na to. Ayan na. Ayan na ho. Okay guys, maraming salamat po sa panonood guys. Hanggang sa muli kong video guys. Maraming salamat. Thank you sa panonood. Okay. Oy, di kasama ang pangulangot. Bawal yan. Ano pala yan? Matangos pala ilong mo. Inahilayan natin konti. Para talagang matangos. Uy, matangos ka. Pag gumanon ka, sige nga. Gumanon ka. Ay, ganun pala. Okay, maraming salamat po.